Good morning, guys! It's me, Michelle V, and welcome back to our Vlogmas Day 9. 9 na, diba? Day 9! Thank you so much, guys! Anyway, guys, prepare na ako ngayon ng ano namin. Karchahan nyo na yung mukha ko kasi nga tawag nito? Anyway, kanina pa naman kami gising, no? Kasi dito na guys, tanghali na. Tanghali na, guys. It's already, tawag ito? Dito yung buko. Kasi kagabi ako nagligo. Tapos, pinatuyo ko siya. Tapos, pinalansya ko siya ng konti. Ganito. Ayan. So, ganyan na siya. Charot. At meron na akong kape dito. Tapos, ininit ko na pala to guys, yung shrimp namin kagabi. Tsaka itong namin. Kasi guys, alam niyo ba kanong oras na? Alas 10 na. So, ito yung aming brunch. Ayan. Dahil nga, tinanghali talaga kami ng gising ngayon. Dahil kagabi ay panay gising itong baby namin. Ayan. Panay tawag sa akin, Michelle. Ayan. So, yun. So, kuhala ko nito guys ng kanin. May kanin gamito yung bahaw. Ayan. Tapos, pagkatapos ngayon, nire-ref ko na yan or isasangag ko something like that. Kasi nagluto ako ng marami, oh. Para in case of, iinit ko na lang. Ganun. So, yeah. So, kain tayo, guys. Ito yun. May papaya ako dyan. Nandyan yung nandyan yung Tapos, syempre, may din yung pagkain yung aking baby. Guys, welcome. Charot. Ang ganda ng buhok ko. Bagong ligo talaga ako, guys. Tapos, ko yung buhok ko. Tapos, ayan, ang ganda niya. Syempre, ganito siya Tapos, pagka patagal ng patagal, syempre, yung parang yung natural oil ng buhok, ganyan, lumalabas siya. So, parang gano'n. So, ayan. Oh, 9! Kain tayo yung kanin. May kape ako dito, guys. Kasi nga namin ito, guys. Baransya namin ito. Ang aking baby boy, may sarili din siya. Kain tayo, guys. Happy Sunday pala, guys. It's Sunday ngayon. So, I'm thinking of what if mag-share ako sa inyo ng mga bagay na na-experience ko dito, which is yung mga first time, ganyan. So, ako, guys, is na ako dito, guys, almost 2 years na ako dito. And yes, pwede ko nang ma-share sa inyo yung mga first time experiences ko dito. Ayan. So, madami-dami. Hindi naman ganoon kadami. Guys, mga experience na alam nyo yun na good at meron din namang bad. So, yun na lang yung aking gagawing vlog ngayon. So, yun. Para, may share ko sa inyo, kamusta ba ako dito as sa Pinay na nakatira dito sa Germany, ganyan. Kung ano yung mga na-experience ko dito na, syempre, ang layo sa Pilipinas, diba? Ang layo sa Pilipinas, kumbaga, bukod sa malayo talaga, magkaiba. As in, very different, completely different talaga sa Pinas, diba? So, yun. So, let me share it with you. Ayan, So, hi guys! At what I said, charot na pa-English. Katulad nga nang nabanggit ko, diba? I-share ko sa inyo yung mga first ko dito. Ayan, dito sa bansang Deutschland. Ayan, so yun. As a Filipina na tumira na dito o nakapag-asawa ng German na tumira na dito. Kung ano ba yung mga first time na experience ko dito, which is ayun, share ko sa inyo, may mga hindi maganda, may mga maganda, pero mas madaming maganda. Ayun yung ikinaganda dahil mas madaming maganda kaysa sa hindi maganda. Ayan, so, at yes, and anyway, kanina pa kami tapos kumain. Guys, anong oras na guys? Is mag-alas 2 na ng hapon. Ayan, so, yes, ang sabi ko, ako yung mag-vlog, mag-video, sabi ko. Ayan, so, yeah. At yung bata namin ay naandun sa kwarto at siya daw ay maglalaro doon. So, nandun siya. Ayan. Ano lang yun siya, guys? Laro lang siya ng kanya. Ganyan. Ayan. So,
Yes. So, wag na tayong patapik-tapik pa. Let's go to the first of the first. Of course, yung first, guys, is yung nakatungtong ako dito. Kumbaga, nandito na ako. Ganyan. Kumbaga, ayan, nakarating na ako dito, which is, of course, first time ko dito. I've never been in Europe. At this is the first country, ayan. So, yun. Dito na tayo sa Germany, ayan. So, yun ang first. At syempre, makatungtong ka sa airport nila. Airport nila na, ang sabi is, ayun, ang isa sa pinakamalaking airport sa Europa. Parang ganun. Kung hindi ako nagkakamali or something like that. Ganyan. So, yun. At syempre, dahil ako laging nagsusundo sa aking asawa nung pagpupunta siya ng Pilipinas, so, first time na siya naman ang sumundo sa akin. Ganun. Di ba ganun? Vice versa. Aray ko. So, ganun. So, yun. Yeah. At nung pagdating ko dito, guys, is, ng mga panahon na yun is pa-autumn. Ayan, pa-autumn na. So, ayun din yung first ko ma-experience ang autumn, which naging favorite ko siya. Kasi, ang ganda. Ang colorful ng mga ng mga dahon. Ganyan. So, gustong-gusto ko siya. Kasi nga, nag-iiba yung mga dahon. Alam mo yun, ako kasi ay mahilig sa mga makukulay. Parang makulay ang buhay. Ganun. Tapos, syempre, after ng autumn, diba, nagkaroon na ng winter. So, siguro, kung hindi ako nagkakamali, halos most of the people na hindi nakatira or nakatira sa bansa na walang snow ay gusto nilang ma-experience din yung snow, di ba? So, I'm so happy and thankful and blessed na na-experience ko yung snow, which is, nung bata ako is gusto ko yon. Pag tinatanong ako, guys, nung teacher ko, nung ako ay nag-aaral, sabi niya, anong gustuhan mo dito? Isa talaga sa tinatanong ko yung, sinasagot ko is, snow! Kasi walang snow sa Pinas. Ganon. Ganon. Isa gusto ko dito. Kung ano yung gusto kong dito, parang, ano ba yun? Yara site. Yung, ano ba yun? Basta kung ano yung, mo dito, kung winter, autumns, summer, or something like that. Sabi ko, winter. Gusto ko talaga ng winter. Tapos, autumn. Kanyan. So, yun. Ay yung dalawa na season dito na nagustuhan ko. At, yes, it makes my, my inner child, my heart happy. Charot. Ayan, so, ayun. So, ayun yung mga first natin, guys. Tapos, ang sumunod is, of course, first time kong mag-schooling ng tawag dito, ng language, which is, sa Pinas kasi, hindi naman ako nag-schooling ng language. Lang ako, guys, nag-self-study ako kasi kailangan talaga yun sa visa at wala naman akong time mag-aral noon. So, ang time lang is after ng trabaho. So, ayun nga. Self-study. Tapos dito, yung talagang araw-araw kong mapasok, ganyan. Ayun, so first time ko yun. First time makamit ng mga iba't ibang tao na iba't ibang lahi, ganyan. At magkaroon ng kaibigan din na iba't iba din lahi. Ganyan. So, and I'm so happy kasi alam mo yun, nakakasalumuha ako ng iba't-ibang tao at nakakakilala ng iba't-ibang tao. Alam mo yun, kumbaga nagkakakilanlan kahit na magkakaiba, naging magkaibigan kahit na magkakaiba, ganyan. So, ayun din sa isa sa mga first ko dito. And then the next first is ayan, the next first is, syempre pagdating ko dito, guys, first time kong nakilala ang anak ng aking asawa. Ayan. So, first time kong nakilala in person, which is nakikilala ko siya pagka nag-video calling, ganyan. First time ko siyang na-meet in person at yes, nagsuwak kami, ganyan. As in, hindi ko alam, siguro sadya lang talaga akong napakamalapit ko sa mga bata, ganyan, na alam mo yun, kahit na alam mo, first time naming magkakilala, pero nagustuhan niya agad ako. Alam mo yung gano'n na, at until now, alam niyo yun, na natutuwa sila pagka natutuwa sila pag nakikita nila na, alam mo yun, yung bata, napakaano sa akin, gano'n. Siguro, naramdam ng bata na makibata ako, charot. Kumbaga, ang laki ng heart ko sa mga bata, ganyan. Sobrang, gustong-gusto ko ang mga bata, ganyan. So, yes, and then, of course, the first ko rin na experience ng Christmas dito, which is first time ko rin ma-meet ang buong family ng aking asawa. Ayan, I am so happy, guys, kasi alam niyo yun, nung na-meet ko sila, ayan, siyempre, first time ko ma-meet, diba, hindi pa ako ganun kaano sa hindi ako ganun kaano sa language nila, which until now naman, hindi naman ako ganun kagaling, ganyan, so nangangapa pa rin talaga ako.
Kasi nga, hindi pa ganun kalalim yung, yung knowledge ko, ganyan, sa language nila, ganyan. So, I'm so happy nung na-meet ko sila kasi alam mo yun, the family is very good, ganyan, and I'm so happy kasi na-appreciate nila ako, nagustuhan nila ako, ganyan, at talagang, alam niyo yun, isa kasi yun sa mga prayer ko talaga na tanggap ako, alam mo yun? Kasi gano'n talaga 'di ba, alangan naman na kasi family 'yun ng asawa mo, so kailangan tanggap ka, kumbaga masaya sila, gano'n. So, I'm so thankful kasi sila sa akin, ganyan. Sobrang bait nila sa akin, gano'n. Na alam mo 'yun, yung hindi ka makakaramdam ng hiya, ganyan. So, very thankful talaga ako sa pamilya ng asawa ko dahil napakabait nila sa akin, grabe. Yung pagtanggap nila sa akin, gano'n. Kahit na first time kami magkita noon is, yes, very warm welcome nila sa akin, ganyan. So, yun, isa sa mga first ko at talagang memorable at masayang-masayang moment ng aking buhay dito. Ayan, and of course, first time ko magpag-celebrate ng Christmas dito. Ayan. Christmas at ang birthday ko pala. Ayan, ang birthday ko, ganyan. So, I'm so thankful din na, alam mo yun, birthday ko, kasama ko yung asawa ko. Alam mo yun, guys, yung minsan hindi nagsisik in sa'yo na may asawa ka na pala. Kasi nasanay kang mag-isa. Alam mo yun, nasanay kang namumuhay mag-isa, ganyan. Tapos, asawa ka na. Tapos, may biyanan ka na. Alam mo yun? Ganon. First time mong maranasan yung mga ganon. Tapos, alam mo yun, nakaka-overwhelm yung buhay mag-asawa, ganyan. Buhay may asawa pala. Kasi, alam mo yun, syempre, first time mo, syempre, hindi mo alam kung paano yung ganito. But, yeah, may mga taong nag-guide, may taong nag-advise, alam mo yung ganon. So, yes, and I'm so thankful for all the people talaga, guys, na na ganon. May mga nagbigay ng mga advice sa akin dito sa buhay kung may asawa na. Akalain nyo yun. I never expect this to happen. Napa-English na naman tayo nito. Ayan, so the next is, ano pa ba? Ang dami ko, guys. Ayan, nakapunta ako dito syempre sa sa simbahan na maganda. Ayan, sa Condom. Ang ganda niya. Sobrang ganda ng majestic majestic church. Ganyan, ang ganda. Ganyan, alam mo yun na, first time kong din mapuntahan, syempre, yung Hauptstadt ng Germany, which is Berlin, which is very good. Talagang city. Crowded kung crowded. Sa ganun, as in, ganun, ang ganda. At lahat sa akin dito, guys, sobrang ganda. Pag ako tinanong ng mga anong dito, anong masasabi mo sa Germany? Maganda. As in, sobrang ganda lahat para sa akin. Kasi nga, ibang-iba siya, guys. Ibang-iba siya sa atin, 'di ba? Ganon. So, ibang-iba siya. So, syempre, hindi mo siya, yung nakikita mo doon sa atin, sa Pinas, is hindi mo naman nakikita dito. Kumbaga, hindi mo nakikita yung dito. Parang ganon. Yung first time mo makikita lahat ng dito, ganyan, ganon. Sabi, magkaiba nga kasi. So, ayun. But yes, I'm so thankful and I'm so happy. Ganon na, alam mo yun, dyan sa aking family. Ayan. Tapos, syempre, ito rin yung time na grabe ng sobrang layo ko sa family ko. Grabe, alam niyo yun. Though alam mo, may mga naman, may mga social medias, ganyan, na pwede mo naman tawagan yung family mo, ayan. So, ayun, nakakamiss na sobrang layo ko sa family mo, na ibang-iba yung ginagalawan mong mundo dati sa dito ngayon. Ayan, may iba't ibang, ganyan. So, yung sa mga first ko na yan, alam nyo guys, sobrang saya ko pa din kahit na ganun kasi, kumbaga, may suporta, ganyan. So, the next is, guys, yung hindi ganun kasaya, but yes, may mga din ako naranasan dito. Lang siya, siguro a little bit of discrimination. Charot. Kasi nga, syempre, iba. Lalo na pagka alam nila na hindi ka local. Parang may mga ganon. Tsaka, yung mga tao kasi dito is, sila, direct to the point. Ganon. So, yes. Hindi naman ako masyadong masaktan. Charot. Kasi nga, kasi parang alam ko naman na magiging ganun. Kasi nga, kumbaga, foreigner ako dito. Hindi ako local dito.
Ganyan. Kumbaga, ibang mukha ko sa mga mukha nila. Ibang-iba yung kulay ko sa mga kulay nila. Ganyan. So, nung time kasi na yun is nasaan ba ako? Nasa Central Station. Yung kaabang ako ng bus. Ganyan. Tapos, ewan ko, sa pag-anuhan ako nung batang yun, charot, nung mga batang yun na basta inanuhan nila ako na na, tawag ito? Which is kasi hindi naman siya masyadong sa akin kasi nga nung bata naranasan ko naman yung mabully na maitim, ganyan. Ganon kasi alam ko naman na hindi naman ako maputi, ganyan. So, ayun, parang ganon. Kasi parang nila, pagkaiba yung mo, parang basta ganon. Basta may ganon, basta ewan ko, basta ganon sila. Basta, ewan ko, basta kasi ganon kasi sila. Direct to the point sila. Ganyan. So, sa akin naman wala. Kasi nga, I know myself. I know it. Kumbaga, na ako dyan? Nung bata pa lang ako, immune na ako dyan. Ayan, so, ayun. And then the next is, first time ko dito guys, which is, ayun yung pinaka-worst ko na experience dito which is ang hospital. Grabe, ayan. Hindi ko ma-imagine na ma-hospital ako kasi never ko na-experience sa Pilipinas na ma-admit ng hospital. Pumunta ako ng hospital for check-up, ganyan, dahil nagkakasakit. Kumbaga, alam mo yun, kasama na daw yun sa katawan ng tao yung magkakasakit, ganyan. But hindi to the point na ma-admit. So, na-admit ako ng 3 days dito sa hospital, which is sa pananakit ng tiyan. Ganun. As in, grabe yung sakit ng tiyan ko nun, guys. At dito ko na-experience lahat yung check ka lahat, ganyan. Lahat yung nilalagyan ka ng mga kung anik-anik, ganon. At, yes. At ang ko doon, guys, ang good side naman doon is na-check lahat and all is well. Yung lahat is okay, ganyan. So, na-find out lang nila na is UTI, yung pananakit ng tiyan ko, UTI, ganun. So, kaya ngayon is, ako ngayon, nagwa-watch na ako ng mga kinakain, ganyan. Kumbaga, na lang, alam mo yun, nagwa-watch naman ako ng mga kinakain ko, pero siguro sobrahan ako sa noodles. Kaka-noodles ko nilalagyan ko naman ng mga gulay. Alam niyo naman ako, 'di ba? Masyado akong tawag ito, yung gumagawa ako ng sarili kong version na pagkain. Alam mo yung ganon, yung kung noodles yan, nalagyan ko yung gulay or something like that. But, ewan ko kung saan talaga nanggaling. Pero ganun nga, UTI. And yes, isa rin sa pinagpasalamat ko yung na-admit ako doon, na-check ako lahat. Isa yun sa worst, but isa din yun sa magandang nangyari dahil na-check, na kumbaga alam mo yun, nalaman mo na okay ka, okay lahat ng mo sa katawan, ganon. So, yes, at yeah. At ang isa ko pa doon na experience is yung, kasi nga, yung mga dito guys, hindi lahat sila ay nagsasalita ng English. So, syempre, dahil sinabi ng asawa ko na ay, pwede ba, pagka pumunta kayo sa kanya, kausapin niyo siya ng English, kasi medyo hirap pa siya talaga sa language. At take note guys, nag-aaral pa lang ako noon. Ganun. Kumbaga hindi pa talaga. At until now naman, hindi naman talaga ako ganun kagaling sa language nila, ganyan. Tapos, alam mo yun, may nurse doon na na ang galing niya mag-English, ganyan. Tapos, syempre, may mga shifting sila, ganyan. Tapos, may panibago na naman. Tapos, narinig ko doon sa isa na pag mag-English na naman ako. Kailangan ko na lang mag-English. Parang ganun. Tapos, alam mo yun, naiintindihan ko. Kaya sabi ko doon sa sa isang nurse, sabi ko, pwede naman ikaw magsalita ng ng language nyo. Nakakaintindi naman ako. Pero hindi nga lang lahat. Magtatanong na lang ako pagka sakaling hindi ko maintindihan. Tapos sabi ko, nakakapagsalita naman ako. Pero hindi lang ganun kaganda. Hindi ko alam kung grammatically correct ba, ganyan, sabi ganun. Pero nakakapagsalita naman ako. Sabi ko ganun. Kasi nga, gusto ko rin yung mga ganun, yung tipong kakausapin ako ng nila, para mas ma-enhance pa. Ganyan. At saka alam nyo ba guys, nung hospital ako is parang 5 days na lang is mag-e-exam na kami. So, grabe yung ko nun. Sabi ko, hindi pwedeng tumagal ako dito. Ganon. Tapos, talagang pinilit kong makalabas kahit nasabi nung doktor hindi pa daw. Kailangan ko pa ito mag-antay ng kinabukasan. Ganyan. Talagang gusto ko nang umuwi. Ganyan. Tsaka ayaw ko talaga guys. As in, ayaw ko ng hospital. Pero pagka wala ka namang choice, is wala ka naman talagang choice. Kailangan talaga. Ganon. So, yes. At ayun, nakalabas ako. Tapos, binigyan nila ako ng mga gamot. At naging okay naman siya.
hanggang ngayon, okay naman siya ang aking wala na at ano na lang, magtingin-tingin na lang sa mga kinakain, ganyan, kasi nga, nag-umpisa na eh. Kumbaga, kasi pagka ganun kasi, pwedeng bumalik ulit, diba ganun yun, pagkakain ka ng kain ng mga bawal, ganyan. So, ayun, so isa din guys sa mga natutunan ko sa experience ko na yun, especially this na hospital ako guys, is yung kailangan ko talagang pagtuunan ng pansin ang lengguwahe nila. Bakit? Dahil hindi lahat ng tao dito guys nakakapagsalita ng Ingles. Ganun, sobra, ganyan. Tapos aanuhan ka nila, pagsalita ka ng Ingles, may mga ano pa diyan, may mga experience pa diyan na pagsalita ka ng Ingles, nandito ka sa namin, bakit hindi ka magsalita ng lengguwahe namin? Alam mo yung ganon? May mga ganon talaga. As in, hindi mo yun maano sa kanila. Kasi nga, nga naman. Kasi nga, hindi naman yun ang language nila. Kung may mga, sabi nga ng iba, mayroon namang nagbibigay na trabaho na ganon, na may pero bihira lang. Ganyan. Parang hindi, mas madami pa rin yung, locals. Ganyan na, yung may mga, yung ganon yung language nila. Ganyan. So, ayun. So, yes. Ayun yung, for now, yeah. Ayun yung aking first dito. Ayan, ayun nga, tulad sinabi ko, may maganda, may hindi maganda. But yeah, it really, happened for a reason. Ganyan. So, I'm so thankful to the Lord dahil na paramas niya sa akin yung mga first ko dito. Ganyan. At yes, mga darating pa mga first. Ganyan. So, yun. So, thank you. So, ayun guys, i-share ko lang sa inyo. Nandito na pa sa tabi ko yung aming bata. Kasi tapos siya maglaro doon sa kwarto siya. Nandito na siya. Tapos, ayun. So, sana nag-enjoy kayo dito sa aking sa aking pa-story time. Charot ang mga first. Ayan. So, maraming salamat sa inyo guys. Ay, sa lang sawang pagsuporta na aking YouTube channel sa panonood na aking mga video from the beginning until the end. Ayan. And I hope you like this video guys. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Always smile. God bless us all.